Unboxing na natin yung hair dryer sa hair blower ng mga pet ko. Ng mga anak ko ito. Si Nala saka si Rocco. Yan. Sasamahan daw nila akong mag-unboxing. Sanitize muna natin, guys. From Lazada. Unboxing lang na. Ayan. Bali 256 siya, guys. Bali in order ko siya last 2 days ago. Tapos tumating na siya ngayon. Yan si Rocco. Sasamahan niya ako magbubukas. Rocco, samahan mo ako magbubukas. Wala akong gunting kaya kutsilyo na lang. Para pag pinaliguan ko sila, mabilis siya ng matuyo. Kasi dati kasi tuwala lang ginagamit ko sa kanila. Ang tagal matuyo. Naisipan ko bumili ng hair dryer nila. Yan. Yan si Nala, niyalaro niyan, di ba? Nala, 2 buwan pa lang yan. I-review natin ang maganda. Ayan. May suklay pa siya, 2 klaseng suklay. Sana siyang laman. Ito na siya. Para sa suklay din ba siguro? So, para saan ba ito? Natin. Yan na siya. Testingin natin, guys, kung gumagana or malakas ba yung hangin. Hello, Rocco. Hello, Rocco. Rocco. Ayan, guys. Testingin natin kung malakas. Gumagana naman siya. Ayan. Yung isa naman. Ito pala, pag naka-on to, mainit yung lumalabas sa hangin, pero pag nakapatay malamig lang. Ayan, pag naka-on to, yan, pag naka-on yan, mainit yung lumalabas sa hangin. Yan, pero pag naka-off, yan, malamig yung hangin. Ito yung on-off nya, guys. Yan, yan, may kasama suklay. Tingin ko magtatagal naman to kasi para sa aso lang naman eh. Ayan, ayan, guys. Maganda siya, guys. Mura lang. 256 sa Lazada. Ilalagay ko na lang yung link sa video ko, guys.